Ayan, batiyon na sa ito yung mga viewers ngunya na pagkabanggi. Siyempre niya on dyan si Sis Ate Babes. Bibs. Yan. Yan. Angay Nag-birthday na eh. daan. Nag-birthday na eh. Nag-birthday. Oo, nag-birthday na eh. Yan. Hindi lamang nag-imbitar. Ano kaya siguro ni baka sinda lang. Kay Jana Rafael, thank you so much. Good info sa dalawang idol kong pogi. Thank you po. Salamat. Dahil nag-aambog. Ayan, ayan. Totoo ang sinasabi mo. Si Emily pang ano eh, pang Miss Universe. Ayo. Hello Tito Ray, hello Bayagta, hello world Philippines. Ano kanining hangang-hanga ni sa Jaden gantong panahon? Si Ate Ems. Ayun, Jaden. Ayun, James. James Reid. Una, nag-ano naman, nagpundo naman ba dito? Baka yun naman ang sabihin na. Ulay ko si Kagawan James. Ayan, kailangan medyo nag-iba na ang ni Ate Ems. Si ano baga, si James Reid. James baga, James Reid baga, garo iba na ang Ayun, nagpapakurong na pati. Ayun, o nagkukurong na. Ayun, nagkukurong na pati. Maanggot na naman yun si Ate Ems. Di ka na naman Ate M. Si ano ko na lang kay Lolo Sir. Iyo, Kay Lolo Sir si ito. si Sai. Dumadang 1.5. Ibahan mo na yung sarong gin. Okay. Kay John Rock, Krillanes, Marina Bagyo, Kabanggi. Salamat po. Ayan, thank you. Don, thank you. Francel Salamat, Kudot, salamat. Marina Banggi po sendong duwa. Shout out sa family Rafael and Kudot. Igdi sa San Bernardino, Alabanga. Yes, si Yan. mga taga Alabang, Yan, Marina si mga- Pagkabanggi. Yan, Si thank you mga so much. ano man yan eh, kababayan. Yan. And then si Don, Ano, Margarita? ano yan? Dati mini yung, apo dyan, naging, apo dyan, kliyente yan sa, sa Just Enjoy. Ay, yan. Yan. Marina Pagkabang, hello Kuya Boy, pa-shoutout po. Thank you. Shoutout sa imo Don. Yan, magayon yan, saro sa mga pinakamagayon na bride. Pinakinasal. Yes. Di considering ang ondas ka ni Happy New Year. Iyo. Iyo, tiri kong kandila. And hello kay Habi mo and si Amiet Alvarez Onar Indrano yan. Indrano. Hello Boy Agta. Hello po, maray na pagkabanggi. And si Chabex. Hoy mga dos bosabos, makulog na naman tula ko sa indong kakabubos nga. Jabe, Uyam. sinapna mo na naman. Uyam nindong du. Baka matutong na naman yan. Nakakautang dyan ng Ning? Inumon kay Chabex. Jabex, bautang daw gin. Ibanan mo na ni Duwang Mountain Dew. Saka chicheria. Tapos daw ang 1.5 na Coke. Tapos ang bayad, siguro mo na lang si Joben. Nakaiba pa. Piripit na naman dito ako sa katatawa sa Indo, sabi ni Ma'am Vanessa. And sabi ni Brian, John, Jacobe, Kalote, shoutout idol, Kuya Boy, igdi sa Minalabak, nagdadaralan, igdi sa mo, ngunyan, orugmahon sa Indo. Urog mo kang sudo. Ano na kamo? Ano na ka? Kami nga ni nangingiri na kang nangingiri na kang tapik-tapik, nag-uurog ba ka mo dyan? Si Lee Hearts Flower Love. Hi Boy Agta, I'm here. Nasa Bicol na ako. Remata na naman ang flower ka ni nila. Papanaon ka niya ang hearts. Remate ang flower. Bururak ang flower. Ang pakaburang pati itong sunflower. Bako lamang rose. Ay, Isis, Maria, Isis. Remata na naman ka niya ang flower. Ay, ano na ka mo? Purugul-pugul daw ka mo kasi ng mga namamati. Grabe. Ondas pati ngunyan. Ondas Ang mga ngunyan. kandila ngunyan, ha. Bihira na pati. Pag sinulabat ang kandila, tuturoro. Eh, tiro yan. Pero ang kandila kan Chinese, din asulang, ano. Ito ba ang garo katul? Iyo, katul lang. Garo, ano. Iyo, ano daw yan, ano? Baka siguro malamok. Di, kaya, ano kaya sa inda? Eh, Sa dit si pakagibukang, ano?
Pero ikaw ang magsinang dakula, itong kami Iyo, dakulaon. May mga dragon-dragon pa. Sa dito naman, dakulaon Iyo, naman ang mara. iyo. Ito bagang, itong maski doang simanahon mong suluan. Iyo, dahil lamang. Kaso Kaya lang pag- medyo delikado yan sa sa mga itong mga public cemetery. Nawawara tulos Iyo, yan. wala yan. Kinigyan mo ng panamlagan pag mahin ko rin sa inyo. Ito ba kayo may mga pamahiin? Iyo, may mga Oh, pamahiin. bawal na nga magbitbit kayan, kandilata. Pasir nga ang harong. Yan, oo. May maraot yung Ayun, mangyayari. Iwalat na ngayon dyan. Yan yung mga kawayan, walat na gabos ng walat. Mm. Yan, pati si tuga mo, walatan. Ayan. O yun pa, si Elias Francisco. Elias, Boss Don Marina Banggi. Oy, Marina Pagkabanggi. And shout out Kuya Boy, Ricasio family from, ano yan? Tubog, Uwas, Albay. Uwas Albay, Rayo. Marina Banggi. Aray, yan. Iyo, Uwas Albay, LA. Parte rin kang LA. Kang Ligaspi Albay. Ayan. Parte na yun kayo. LA, iya, tama. Yan. Alfon Jan Pato, Marina Pagkabanggi. Thank you so much po. Salamat po sa inyong gabos, ha? Sa gabos sa mga nag-aantabay po kan sa tuyang programa. Yan. Sige. Kay Ma'am Lisa sa kitchen nagdadalan. Kay Kuya Ryan Gonzalez nagdadalan dyan sa Palestine. Thank you so much.